labas na trouble. Kasi ang problema, pag lipat mo ng shifter, yung unang bisis mo maglipat, matigas. So yan ang lumabas. Sa ngayon malipat na naman, pero paglipat niya, ayan, umilaw na agad yan. Dari na wala. So posibleng solenoid ng shifter or brake light valve and brake light switch ang problema. Natin ang lumabas na trouble sa yung umilaw na yan ngayon at yung matigas i-shift. Yung lumabas na trouble is brake switch circuit malfunction C016100. So related siya sa brake system kasi brake switch circuit malfunction sa ABS. Then yun nga, ang kailangan natin gawin nito is papalitan yung valve sa likod, valve ng brake light. May problema yung isa, tapos yung brake switch kailangan nating linisan. So tanggalin natin yung brake switch dito. Yan, may brake switch. Itong brake switch na to, madali naman itong tanggalin. Ayan, tanggal na yung connector. May ano lang yan. Tapos ikutin lang. Ayan, so tanggal na. Ito yung lilinisan natin. Yung laman ng brake switch, may contact yan. So 4 terminals man to. Kailangan linisan natin. Linisan na natin. Kabit na lang. Ayan. So linisan rin ng sandpaper yung terminal na yan, yung maliit. Ikabit. So ang gawin is EDN hanggang mag-abot sa stopper din. Ikot na. Ayan. Ayan. Tapos switch connector. Ayan. So ganun lang po. Testing natin. So meron pa rin concern to na kahit inaapakan mo na yung brake, matagal rin siya mag-response yung starter. Minsan 3 bisis pa. So yun nga, brake switch ang pag ganong symptoms, brake switch ang possible dahilan. Tapos itong matagal rin mag-shift. So ito ngayon, try natin start. Kung nandyan pa ba. Ayan, wala na. So nawala na. Nilinisan lang brake switch. So tingnan natin kung maglipat. Ayun, maglipat agad. So brake switch ang problem. Okay. Pero yung isang valve sa likod kailangan rin palitan. Brake light valve. Yun.